Magandang araw sa User Eric Tawagin na lang ninyo ko sa pangalang Cherry Nandito ako ngayon upang magbahagi ng kwento Tungkol sa aking inang sinurma Nung ipinagbubuntis pa lamang niya ang aking kapatid na si Arman Naganap ang karanasang niyang ito sa aming tahanan Sa probinsya ng Quezon Kung saan ako lumaki madalang pa ang mga kabahayan dito sa amin. At payak lamang ang pamumuhay. At ang kalimitang ikinabubuhay ay pangisda. Dahil sa napapalibutan ng katubigan ang aming lugar. Nag-aaral pa lamang sa kolehiyo ay magkasintahan na ang aking ina na si Norma at ang aking amang si Arturo. Nagkakilala sila sa isang universidad na kanilang pinapasukan sa Maynila maganda ang aking ina at talagang hindi maitanggi na marami siyang maliligaw noon. Pero mas pinili niya ang aking ama at naging matibay pa ang kanilang naging relasyon. Araw-araw na bumibisita sa boarding house ng aking ina ang aking ama. Kaya't doon umusbong ang kanilang pagmamahalan. Naging mapusok sila sa kanilang pag-iibigan masyado silang nagmadali at hindi man lang nag-ingat. Nalaman ng magulang ng aking ama na damuntis nito ang aking ina mga ilang araw bago pagkatapos ng graduation. Mataas ang pangarap ng mga magulang ng aking ama para sa kanya. Gusto nilang makapag-abroad ito kaya pinakuha nila ito ng bidisina dahil hindi man noon ang mga doktor at nars abroad. Siya ang panganay sa kanilang apat na magkakapatid. Kaya malaki ang hinahangad sa kanya ng mga magulang nila. Na kahit naghihirap sila ay sinikap nilang mabigyan ng magandang kinabukasan ang aking ama. Ang aking nanay naman ay nakatapos ng kursong edukasyon at pinili niya ang sekundarya major N Pilipino dahil likas na mahilig na magturo ang aking ina sa kanyang mga pinsang bata. Siya ang nagsisilbing tutor na mga ito. Mataas ang pangarap sa kanya ni Lola. Pero nang malaman ni Lola ang kanyang pagdadalang tao, sa unay galit na galit si Lola sa aking ina. At lagi na lang niya itong pinapagalitan sa tuwing naalala ang ginawa nitong kalandian. At pagpayag na magpabuntis. Nasabi pa sa akin noon ng aking inay na tinawag pa siyang bulag ni Lola. Masyado daw siyang nagpabulag at nagpabula sa mga matatamis ng pangako ng aking ama. Inisip patin niya na inutil at hindi pahanda sa pagpapamilya ang aking ama. Panay lamang daw pagpapagwapo ang alam nito at hindi pa nito kayang magpakaama. Halos isumpa niya sa araw-araw ang aking ama at hindi talaga siya buto dito. Subalit wala na rin naman siyang nagawa dahil iyon ang minamahal ng aking ina at hindi nagsisi ang aking ina na nagpabuntis sa aking ama. Kaya labagman sa kalooban ng aking lola ay nagdesisyon itong ipakasal ang dalawang magkasintahan dahil ayaw niyang makapanganak ang aking ina na walang amang kinikilala ang bata. Nag-usap sila ng pamilya ng aking ama at sa sobrang galit niya ay natutukan niya ito ng baril sa ulo. Nasindak naman ang mga magulang ng aking ama lalo pat nalalaman nilang may lahing bikulana ang aking lola kaya sa ikatatahimik ng lahat ay sinikap nilang ipakasal ang dalawang magkasintahan. Namatay ang asawa ng aking lola sa sakit na TB. Yet nag-iisa na lamang itong kumakayod para sa ikabubuhay at pagpapalaki sa aking ina. Unika iha ang aking ina. Kaya't gano'n na lamang ang matinding tampo at pagkadismaya ng maagap nitong pagbubuntis. Kahit pa nakatapos na ito sa pag-aaral. Ay hindi pa rin iyon sapat. Bukod doon ay wala pa man itong permanenteng trabaho. Ang masakla pa ay hindi pa ito namumuhay ng sarili at nakadepende pa rin sa kanya. Kaya hindi niya maiwasang manumbat at laging nakakaramdam ng inis sa aking ina. Ngunit pilit pa rin niyang isinasantabi ang silakbo ng damdamin dahil makakasamang maistress at maramdaman ng dalamhati ang buntis. Makakaapikto ito sa sanggol at baka makapagdulot pa iyon ng pagkalaglag sa sinapupunan nito. Nag-usap ang dalawang kampo nung araw ng baysanan at napag-alaman ni Lola na mayroong malaking lupa sa baryo ang mga magulang ng aking ama. Ipinamana ng isang mayamang hasyendero kay Lolo bilang tenant ng kanyang lupain nang maibinta ang lupa. Hinati nila ang pera. Ang kalahati ay ginamit sa pagpapakasal at ang natitiray inilagay sa bangko bilang paggastos sa panganganak ng aking inang si at sa magiging kapalaran ng kanilang magiging anak. Naisip naman ni Lola na pabalikin na lamang ito sa pagre-review pagkapanganak nito at kapag kaya nitong bumalik sa Maynila. Sa una hindi naging close ang magbalae eh. pero kinalaunan ay naging magkasundo na rin sila at nasanay na sa matapang at masungit na ugali ng aking lola dahil na rin sa mahigpit na pagpapalaki dito ng mga magulang kaya naging ekstrekta ito at matapang na babae. Pinatira ni Lola ang mag-asawa sa dati nilang bahay dito sa probinsya para makapagsimula ng bagong buhay. Pero naglaan muna siya ng isang buwan na manatiling kasama nila sa bahay bago ito bumalik sa Maynila. Mitikulosa at may kasungitan si Lola kaya medyo naiilang sa kanya ang aking ama. Pero sinika pa rin niyang pakisamaan ito alang-alang sa aking ina. Maliit pa lamang ang bahay nila noon at medyo nakakatakot pa dahil yari iyon sa kahoy at pawid. Ang bubungan ay maraming butas at tumutulo sa tuwing sumasapit ang tag-ulan. Subalit tiniis nila ang ganong klase ng bahay at pamumuhay. Natuto silang magtipid at magtiis. Pero sa pagkain hindi naman tinitiis ng aking nanay dahil kailangan niya ang sapat na nutrisyon para sa sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Sumapit na sa walong buwan ng kanyang ipinagbubuntis at mabintog na ang tiyan at halos nakaumbok na at talagang malapit na siyang manganak kaya't nabahala noon ang aking lola. Naisip niyang delikado na ang buhay nito lalo pat nababalitang mayroong gumagalang aswang sa kanilang barangay isang araw ay nagulantang sila sa balita ng mga kapitbahay na nakunan si Rena, na nakatira sa may tabing dagat. Buntis din ito at dinala ng ambulansya sa may kalapit bayan dahil nagkaroon ng komplikasyon sa panganganak nito na nauwi sa pagkalaglag ng bata. Pero paniniwala ng mga residente ay kagagawan iyon ng aswang at may pinaghihinalaan silang estrangherang kapitbahay na umaaligid sa bahay ni Regina. Batay sa kwento, ay hindi na natagpuan ang misteryosang babae sa may tabing dagat at marahil ay naghahanap na ito na muling mabibiktima sa mga susunod na araw. Pero natatandaan ng mga residente na nakatira ito sa may tabing dagat kaya't binalaan nila ang mga kapitbahay na mag-iingat at huwag basta-basta magtitiwala sa mga dayuhan na nagagawi sa kanilang probinsya. Kung kaya't pinabaunan ni Lola Isabela ng mga pangontra sa aswang ang mag-asawa, binigyan niya ng mga hakbang kung paano gagamitin ang mga ito kapag sumalakay ang aswang. Nararamdaman niya na maaring si Regina ang susunod nitong biktima. Kaya gusto niyang maghanda ang mga ito sa mga posibilidad. Dumating ang araw ng Martes. Lumuwas na si Lola Isabela dala ang kanyang mga bagahe. Magbabalik na ito sa Maynila at kinakailangan niyang magtrabaho. Mayordoma si Lola at matagal nang nagtatrabaho at nagsiservisyo sa isang mayamang pamilya sa Maynila malaki na rin ang utang na loob niya. Kaya hindi niya maiwan-iwanan iyon. Saglit lamang siyang nagpaalam sa mga ito upang magabayan na muna ang aking ina. Dahil sa malapit na itong mga anak. Kaya't pinayagan na muna siyang bumalik ng probinsya ng isang buwan. Subalit tumagpas na ang napagkasundo ang isang buwan. Kaya't kailangan niyang bumalik sa trabaho. Kahit labag iyon sa kalooban, ay ginawa pa rin niya dahil kailangan niya magtrabaho para matustusan ang pangailangan ng kanyang anak. Sinabihan niya ng isang katutak ng mga tagubili na mag-asawa bago dumating ang kanyang inarkilang tricycle. Nang huminto ang driver sa tapat ng bahay, ay saka pa lamang sumakay si Lola. Pero bago umalis ang tricycle, ay binantaan muna niya ang aking ama na kapag niyang may masamang nangyari sa kanyang anak, ay pipilitin niyang makauwi at papatayin niya ang aking ama. Bagay na hindi nakakagulat dahil talagang likas itong matapang at prangka ko magsalita. Nasanay na rin ang aking ama sa pambubulyaw at pang nito. Kahit sumunod na lamang siya sa pinag-uutos bago sila kumaway ng aking ina sa papaalis na tricycle. Kung mayroon mang umalis ay mayroon din namang dumarating. Papasok na sana sa bahay ang mag-asawa nang mapansin nila na may bagong bukas sa tindahan malapit lamang sa kanilang bahay. Napansin ng aking ina na may matandang tindera ang nakadungaw sa mintana. Agad itong lumabas ng kanyang tindahan at ngumiti sa mag-asawa. Lumapit siya sa mag-asawa at bumati nagpakilala ito bilang aling maring, bilang palayaw, dahil ang totoo ay marina ang kanyang tunay na pangalan. Dayo lamang ang matandang ito at kaya lang siya napadpad sa probinsya ay dahil nakapag-asawa ito ng mangkukopra na taga dito. Nasabi pa niya na kasakasama niya ang kanyang bunsong anak sa tuwing Sabado at Linggo lamang na bumibisita ang kanyang asawa. Maghiliw din namang nakipagkilala ang aking mga magulang. Magkikwintuhan pa sana sila nang biglang maagaw ng atensyon ni Aling Marin ang umbok ng tiyan ng aking ina. Sinubukan niyang hawakan at himasimasin ang tiyan ng aking ina at inayaan naman siya na mag-asawa. Pero nang tanungin niya kung ilang buwan na ang ipinagbubuntis at sumagot ang aking ina na nasa walong buwan na ang sanggol. Ay biglang nang islap ang mga mata ni Aling Maring at nanlaki ang kanyang mga mata na tila parang nagagalak at natatakam na matikman ang sanggol sa sinapupunan ng aking ina. Nahuli naman ng aking ama ang pangislap ng mga mata ni Aling Maring. Napakisap mata siya subalit bumalik sa normal ang paningin nito. At biglang sumakit ang tiyan ng aking ina. Sumi pa ang sanggol at inisip marahil ay naglalaro ito sa loob. Agad namang tinanggal ni Aling Maring ang kanyang kamay mula sa tiyan ng aking ina. Binanot ng kakaibang panginilabot ang buong katawan ng aking ama. Pero hindi niya sinita si Aling Maring dahil ayaw nitong mapahiya. Hindi niya sukat akalaing nagkakatotoo pala ang mga sinasabi sa kanya noon ni Lola ungkol sa mga anyo ng aswang. Kung kaya't nag-isip na lamang ito na pwedeng idahilan para tuluyan na silang pumasok sa loob ng bahay ng kanyang asawa. Mabuti na lang at naging epektibo ang kanyang pagdadahilan. Agad na sumama sa kanya ang aking ina at tuluyang nagpaalam si Aling Maring upang bumalik na sa kanyang tindahan pagkapasok na mag-asawa sa loob ng kanilang bahay ay isinaradong mabuti ng aking ama ang pinto at wala na siyang ibang binanggit pa sa aking ina tungkol kay Aling Maring. Ipinagpilitan na lang niya sa kanyang isipan na guni-guni lamang ang kanyang mga nakita kanina. Binuo naman ng pitong magakalapit na bahay ang bloke kasama ng aming bahay gayon din ang tindahan ng kanyang pinsa na silulita at ang tindahan ni Aling Maring. May kalayuan ang barangay hall at gayon din ang simbahan. Hindi katulad sa kasulukuyan na halos magkakadikit na ang mga bahay at madali mo lamang mapuntahan ang munisipyo maging paaralan at simbahan gayon din ang palingke. Namili ang aking ina ng tindahan na gusto niyang bilhan ng masarap na biskwit at mas pinili niya ang tindahan ni Aling Maring kaysa sa kanyang pinsan na nasa kaliwang bandang malapit sa bahay. Marahil doon ay meron namang magandang pakikisama sa kanya ang bagong kapitbahay. May pagkamatapobre din at inggitin ang pinsan nitong si Tia Lolita. Kahit may pagkakataon na naiilang sa kanya ang aking ina. Magiliw na nagpakawala ng matamis ng ngiti ang aking ina kay Aling Waring. Bago nito itinuro ang biskwit na kanyang bibilhin. Namangha at natuwa ang aking ina sa maraming istante na mayroong garapon ng tsokolate, makakindis at iba't ibang makukulay na wrapper ng mga biskwit at cookies. Mukhang mapapadalas ang pagbili niya sa tindahan ni Aling Maring. Dahil nandoon na ang kanyang mga paboritong kutkutin. Makalipas ang ilang sandali ay ibinigay niya ang bayad at nang hawakan ni Aling Maring ang mga malalambot na palad ng aking ina. Naamoy niya ang mabagong halimuyak nito kaya't nilasap niya ang amoy. Bagay na ipinagtaka ng aking ina kaya't pinabulaanan na lamang ng matandang tendera na marahil ay nabanguhan siya sa amoy nito. Natawa naman ang aking ina dahil sa simpleng kulon lang naman ang kanyang ginagamit at hindi naman ganun katindi ang hatid nitong bango. Nagkakwintuhan pa sila ng kaunting sandali at pagkatapos ay nagpaalam na ito kay Aling Maring. Pagtapat ng aking ina sa bahay ay bigla siyang sinita ng kanyang pisang si Tia Lolita. Pinalapit siya nito sa tabi ng bintana at kinausap sa mahinang tinig. Binalaan siya nito na huwag makipagkaibigan sa bagong kapitbahay na tendera. Dahil namumukaan niya ito, ang babaeng iyon ay aswang na naging dahilan ng pagkalaglag ng sanggol ni Regina mula sa kanyang sinapupunan. Nalaki ang mga mata ng aking ina pero hindi pa rin siya naniniwala sa mga ganoong kwento dahil lumaki ito sa Maynila at sa matagal niyang pag-aaral ay wala siyang narinig ukol sa mga aswang kahit imposible na maging aswang ang kanilang kapitbahay na tindera saglit na napasulyap ang aking ina sa direksyon ng bahay ni Aling Maring at napansin itong lumabas ito ng bahay biglang lumabig ang hangin sa paligid. Nagtaka siya kung saan galing. Ang ganong simoy ng hangin. Samantalang hindi naman malamig ang panahon. Nabahala siya na baka narinig ni Aling Maring ang sinasabi sa kanya ni Tia Lolita kahit na medyo malayo ng ilang hakbang. Nilingon ng aking ina si Tia at pinatigil niya ito sa pakikipag-usap sa kanya bago siya nagpaalam. Subalit laking gulat niya nang sa kanyang pagtalikod ay nasa katabi niya pala si Aling Maring. Ngumiti ito at manghiliw na bumati sa kanilang dalawang magpinsan. Nagtama ang paningin ni Aling Maring at ng aking ina. Kaya lalong napuno ang kuryosidad ng aking ina nang matitigang mabuti ang mga mata ng tendera at napakisap mata ito ng mapansing baliktad ang kanyang refleksyon sa mga mata nito. Sumagi sa isip niya ang sinabi ni Lola na kung titingin ka sa mata ng iyong kausap ay makikita mo ang refleksyon mo na nakabaligtad sa kanyang paningin. Malamang ito ay isang aswang. Dahil aswang lamang ang may kakayahan na makapagbaligtad ng refleksyon. Mabuti na lang at hindi matagal na nakipagtitigan sa mata ni Aling Maring ang aking ina. Dahil ang bilin sa kanya ni Lola, huwag na itong titingin o tititig para makaiwa sa hipnotismo. Nilukuban siya ng takot at matinding pag-alala. Halos atakihin sa nervyos ang aking ina. Hindi niya maunawaan kung paano nakarating si Aling Maring ng ganoon kabilis na parang isang kisap mata ay bigla itong nasa katabi niya at nakamadyag sa kanilang pinag-uusapan. Napaatras ang aking ina at lumayo ng ilang distansya bago tuluyang lumakad patungo sa aming bahay. Hindi naman siya makabilis sa paglalakad dahil nahirapan ito sa bigat ng kanyang dinadalang sanggol sa tiyan. Pagkapasok niya sa loob ng bahay ay hindi maipaliwanag ang pamumutla ng kanyang buong muka. Nanginginig ang kamay at hindi niya makontrol ang malakas at sunod-sunod na pagtibok ng kanyang dibdib. Tinanong siya ng aking ama at saglit na pinaupo sa supa at pinainom ng isang basong tubig. Nang may masmasan ay sinabi ng aking ina ang kanyang nakita at pagkarinig ng aking ama ay biglang nagbago ang ekspresyon ng kanyang muka. Naisip niya ang nangyari kanina, nang hawakan ni Aling Marin ang tiyan ng aking ina. Kaya hindi na niya napigilang isawalat dito ang kanyang naging obserbasyon. Pagkatapos ng marinig ng aking ina, ang mga pahayag ng aking ama ay halos na laki ang kanyang mga mata at talagang nanginginig siya sa sobrang takot. Hindi niya kaagad napansin ang naging itsura ni Aling Maring kanina. At kung natagalan pa siguro nitong hawak ang kayantiyan, ay marahil baka nagbagong anyo na rin ito bilang aswang. Medyo kinakabahan siya dahil ngayon ay siguradong umaaligid na ang matanda sa kanilang bahay at inoobserbahan silang mabuti kung paano papatayin at kakainin ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ngayon lamang siya nakainkwentro ng ganitong kampo ng kadiliman. Marami pa siyang pangarap sa buhay, lalo na sa kanyang anak. Ayon niya ito pa ang maging instrumento upang kunin ang kanyang buhay. Gayon din ang buhay ng inosenteng sanggol nang malapit ng mailuwal at masaksihan ang kagandahan ng mundo. Gusto pa niyang mabuhay ng matagal at kung kinakailangan niyang lumaban ay gagawin niya upang maprotektahan ang kanyang anak. Binigyan siya ng assurance ng aking ama upang pakalmahin. Niyakap siya nito na mahigpit at hinalikan sa noo bago siya nito iniwan sa may sopa nangamba ang aking ama para sa kaligtasan ng aking ina. Mahirap humingi ng tulong dahil kahit ang mga kapitbahay nila ay takot din sa aswang. Kaya't nilakasan na lamang niya ang kanyang kalooban. Isinarado niyang mabuti ang tarangkahan ng pintuan at siniguradong hindi iyon basta-basta mabubuksan na kahit sinong magtangka sa labas ng bahay kinuha niya ang baul na naglalaman ng malaking rifle. At gayon din ang lahat ng mga panguntra sa aswang na ibinili ni Lola at inabangan nila ang pagbisita sa kanila ng aswang. Nabanggit kasi ni Lola sa aking ama na mabango sa pangamoy ng aswang ang mga buntis sapagkat kinakain nila ang mga batang nasa sinapupunan ng ina at siguradong anumang oras at panahon ay maaaring salakayin sila ng aswang na iyon. at kabilin nito ay maging mapagmatsyag at wag na wag iiwanan ng aking ama, ang aking ina, anuman ang mangyari. Kung maaari din ay tibayan ng aking ama ang kanyang kalooban dahil gumagamit ng kapangyarihan ng aswang upang takutin silang mag-asawa kaya tuwag siya magpapasindak at magpapadaig. Bandang alas 5 ng hapon, nagkahapunan ang mag-asawa. Inabot pa sila ng kamalasan ng biglang umulan. Nagtaka ang aking ina kung bakit umulan. Gayong napakainit naman ng panahon. Nagumpisang lumusot sa butas ng bubungan ang mga patak ng ulan. Nabasa ang sahig ng bandang kusina. Napansin agad iyon ng aking ina at nahagas siya sa kanyang nakita kaya't nilagyan niya ng magaan at maliit na timba. Kamuntikan pa siyang madulas. Mabuti na lamang at agad na umagapay ang aking ama. Tinulungan niya makabalik sa supa ang aking ina habang kumukuha naman siya ng malaking palanggana at iba pang mga timba Napansahod sa tumutulong bubungan. Saglit siyang tumingala at mayroong tumulong malapot na laway sa kanyang muka. Napansin niyang nanggaling ito sa butas ng bubungan. tiningnan niyang mabuti at nakita niya doon ang isang malaking matang namumula at nalilisik. Napasigaw ito sa sobrang sindak at may narinig itong pumapagaspas sa bubungan may kung anong malaking ibon ang lumilipad sa may kaitaasan. Ngunit hindi iyon pangkaraniwang ibon dahil panay ang paghapon nito sa kanilang bubungan at tila nakapanood sa kanilang mga kinikilos. Nakaramdam ng panganib ng aking ama. Dali-dali siyang kumuha ng goma sa kanyang sisidlan at sinunog niya ang kalahati nito sa may bandang kusina sa pagkakatong iyon ay nakiramdam ito ng matagal at nakinig sa anumang ingay. Subalit wala na siyang narinig na kahit anumang pumapagaspas mula sa bubungan ng bahay. Marahil ay naging daan ang nasusunog na guma upang lumayo at maitaboy ang aswang. Epektibo pa lang ipinabaon na pangontra ni Lola. Napanatag ang kalooban ng mag-asawa, pero hindi pa rin makatulog ang aking ina. Pakiramdam niya ay sobrang maalinsangan. Mayat-maya siya nagpapaypay sa kanyang abaniko, habang dinala siya ng aking ama sa kwarto upang makapagpahinga. Pagkatapos ay nagtungo ang aking ama sa may bandang pintuan kung saan naglagay ito na nakabaligtad na walis tingting na namanggit sa kanya ni Lola na kapag nagtangkam pumasok sa loob ng bahay nila ang kahit sinuman at natumba ang walis tingting na walang gumagalaw ang ibig sabihin nito ay aswang hindi siyang marunong sa pakikipaglaban at laking may nila din kaya hindi niya alam ang tungkol sa mga pangontra sa aswang kung hindi pa siya tinuruan ni Lola ay hindi niya matututunan ang tungkol doon. Inisip na mag-asawa na hindi na sila gagambalain pa ng aswang na iyon at wala nang magaganap na kahindik-hindik na pangyayari. Buong akala ng mag-asawa ay lulubayan na sila ng aswang. Subalit hindi pala. Makalipas ang ilang sandaling katahimikan ay bumalik sa silid tulugan ng aking ama at sinamahan niya ang aking ina. Bandang alauna na sila nakatulog. Subalit biglang naalimpungatan ang aking ina na makaramdam ito na parang pagkirot ng kanyang tiyan at patuloy ang pagtatambol sa loob na parang sumisipa na naman ang sanggol at hindi normal ang pagsipa nito. Kinusot-kusot niya ang kanyang mga mata pagkatapos ay inunat ang braso nang biglang matagpo niya ang mahabang dila na nakaturo sa kanyang tiyan. Lagpas ang dila sa bubungan ng kanilang bahay at mukhang nanggaling iyon sa itaas ng bahagi ng bahay nila. Inaalog-alog niya sa balikat ang aking ama at pinipilit na gisingin. Namamawis na noon ang sintido ng aking ina at bahagyang humihilab ang kanyang tiyan nakakatiyak siyang gusto ng butasin ng aswang ang kanyang tiyan at malamang ay dudukutin nito ang kanyang sanggol. Naalala niya ang lahat ng maikwento ni Lula na dating nasa probinsya pala siya noon ng Kapis kung saan lumaki ang aking Lula at anak pala siya ng isang manghihilot sa kanilang bayan at kilala din na marunong makipaglaban sa mga aswang ang kanyang ama kaya marami siyang alam tungkol sa mga aswang. Partikular na din ang mga aswang na kumakain ng sanggol sa sinapupunan. Marami sa kanila ang binibiktima ng aswang. Lalo pat nalalaman ng mga ito na buntis ang mga kababaihan. Mayroong apat na buwan pa lamang na buntis ay binisita ng aswang dahil sa napakabangong halimuyak nito. Mayroon din namang walo hanggang sa makapanganak ay dinadalo pa rin ng aswang depende marahil sa panlasa at pang-amoy ng mga ito nakasaksi na rin siya kung paano pinatay ang mga aswang gamit ang mga agimat at iba pang mga pangontra noong isinasama siya ng kanyang ama patungo sa baryo upang maghilot ng mga pasyente. Ipinamana ng kanyang ama ang kagamitan nito sa aswang dahil alam niyang darating ang araw na magkakaroon ito ng anak na mawubuntis at dahil na rin sa may bahay ito sa probinsya na madalas na pinamumugara ng aswang at naisipan niyang ipabaon ang mga pangontra sa aswang. Hindi niya maiwasang maalala ang mga kwentong ito tungkol sa aswang dahil na rin sa naranasan nila ng mga oras na yon nang tuluyan ng magising ang aking ama, ay dali-dali niyang hinila palayo ang aking ina. Dinala niya sa sopa at nagtungo siya sa kusina. Kumuha siya ng isang garapon ng asin at isinaboy niya sa dila hanggang sa mag-usok iyon. Gumagalaw at mukhang natataranta ang aswang sa bubungan ng bahay. Umapagaspas at hindi normal ang pagkakaalog ng kanilang bubungan marahil ay natataranta ang aswang. At sa sobrang nahihirapan, dulot ng na mga natamong pagkasunog ng dila. Ngunit hindi pa doon natatapos ang lahat. Kumuha pa ang aking ama ng buntot ng pagi. At pinaghampas nito ang dila sa malakas at mapersang pamamaraan. Hanggang mapuno ng mapupulang latay at nagumpisang umusok. At tila nasusunog hanggang sa pinakadulong bahagi nito. Mabilis na hinawakan at hinila ng aking ama ang dilang iyon. Subalit malakas ang aswang. At kamuntikan niyang madala ang aking ama. Matagal sila naghilahan na parang naglalaro ng tug of war. Nagtutunggali ng lakasan hanggang sa pabiglang bataki ng aswang. Paitaas ang sariling dila. Lumusot ang dila sa butas at lalo pang lumikha iyon ng mas malaki pang siwang sa bubungan. Muling pumapagaspas ang mga pakpak ng aswang, palayo sa bubungan, at manakanakang lumipad pa itaas sa ere, para namang magigiba ang bubungan sa lakas ng pagyanig na nilikha ng aswang. Siguradong nasunog ang dila nito, at talagang hindi niya matagalan ang matinding sakit at kirot dahil sa asin at buntot ng pagi. Samantala sa sobrang lakas ng impak, ay napabagsak sa kama ang aking ama. Napatama ang kanyang likuran sa kutsun. Medyo lumikha iyon ng kaunting kirot, subalit hindi pa rin siya nagpatinag. Ninais niyang sundan ang aswang. Bumangon siya sa kama at patakbo niyang kinuha sa loob ng baol ang pabaon ng rifle ni Lola na may lamang bronzing bala na pinaniniwala ang panguntra din at mabisang pandaboy sa aswang. Pero para sa aking ama, ay ang bala ng rifle ang makakapatay sa aswang. Kailangan niyang maging matapang, alang-alang sa kanyang asawa at anak. Wala siyang pakailang ikamatay pa niya ang pakikipaglaban sa aswang. Ang malaga ay ligtas at buhay ang kanyang mag-ina. Tinignan niyang mabuti ang baril, at mayroon itong tatlong bala hindi man siya bihasa sa paggamit ng baril, ay nagbakasakali ito na maaaring maasinta niya ang aswang. Kaya't kinasa niya ito at biglang napukaw ang atensyon niya nang marinig na sumisigaw ang aking ina. Nagtungo ito sa sopa at nabanggit ng aking ina na may malaking asong dumaan sa silong ng bahay. Yari kasi sa kawayan ang sahig, kaya kitang kita kung anumang dumaraan doon naisip ng aking ama na malamang ay nagbalat kayong aso ang aswang upang mapadali itong tumakas. Dagdag pa kasi sa mga naikwento sa kanya ni Lola na magaling magbalat kayo ang mga aswang. May kakayan itong magbago at maging kawangis ng mga hayop upang malinlang ang kanilang mga biktima. Nagbadaling lumabas ng bahay ang aking ama sa pag-asang mahuhuli niya ang aswang nagpaputok siya ng baril at umalingaungaw iyon sa buong paligid. Nanggigil ito dahil sa sobrang galit at gusto niyang mapatay ang aswang. Subalit wala na siyang natagpuan sa paligid. Nagpalingalinga na lamang siya. Subalit kabilugan lamang ng buwan ang sumalubong sa kanya at mga alulong ng aso sa kunsa ang dako. Samantalang nagsipaglabasan ng ilang kapitbahay nila at nilapitan ng aking ama. Napag-alaman nila na mayroong aswang na kamuntikang umataki sa aking ina. Mabuti na lamang at naagapan nila kung hindi ay baka napatay na ang sanggol sa sinapupunan nito. Hinabutan ng alas 4 bago sila nakatulog at nang dumating ang kinabukasan ay nalaman nila kay Tia Lolita na bago pa sumikat ang araw ay napansin nito na nag-al sa balutan si Aling Maring. gayon din ang bunsong anak nito. Nagmamadali itong umalis at napansin ni Tia Lolita na tinatakpan ng matandang tindera ang kanyang bibig. Hindi na siya nag-usisa pa dahil sa nararamdaman niyang aswang ito at baka siya naman ang mapagbunto nito nagpadala ng telegrama sa Maynila si Tia Lolita sa aking lola at ibinalita niya ang nangyari sa magkasawa kaya lubos na nag-alala at nabahala ang aking lola na pagdesisyonan umuwi sa probinsya bago manganak ang aking ina upang matulungan ng aking ama sa anumang mangyayari pang panganib pero sa kabila ng lahat ay nagpasalamat pa rin ito at naging proud sa ipinakitang katapangan ng aking ama laban sa aswang. Hindi nito pinabayaan ng aking ina kahit na nasa bingit sila ng kamatayan. Simula ng araw na iyon ay walang nakakaalam kung saan nagtungo si Aling Maring at naging palaisipan sa mga residente kung ano ba talagang nangyari dito. Pagkatapos ng makatakas sa pakikipaglaban sa mag-asawa. Wala na rin tumira sa kanyang tindahan hanggang sa tuluyan ng masira dulot ng bagyo. Hindi kagad ka nakabubun ng aking ina sa mga naging karanasan. May mga gabi pa rin dinadalaw siya ng mga masasamang panaginip kung saan nakikita niya ang imahe ng aswang. Pero kinakapitan nilang mag-asawa ang Diyos at nilalakasan pa ang kanilang pananalig sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan. Nagumpisa silang sumimba sa kabayanan. Matagal na din silang hindi nagsisimba at nananalangin. Kaya nagbalik loob sila at doon nila natamo ang tunay na kaligtasan at kalwalhatian sa kanilang puso. Nagkaroon ng kapayapaan ng aming bayan kahit simple ang pamumuhay ng mga tao at kinakitaan naman sila ng pagkakaisa at pagtutulungan lalo na sa aming barangay. Nabuhay ang bayanihan at sa tuwing darating ang bagyo at anumang sakuna ay nagtutulong-tulong ang mga magkakapitbahay na isaayos ang mga nasirang kagamitan ng kanika nilang mga kapitbahay. Dumating ang panahon na naging maulad na rin ang aming bayan marami na rin mga bahay ang naipatayo sa aming barangay at hindi na rin masyadong nakakapanglaw. Mayroon nagpapagawa ng mga second floor na bahay, may mga restaura na din at may mga lugar na din na mga dinarayo ng mga turista na mula sa lungsod. Nabuhay ang turismo sa aming bayan na kahit papano ay nakilala na rin ng aming bayan sa iba pang mga karatig bayan upang umangat ang pamumuhay ng mga residente. Hindi man laging mayaman ang aking mga magulang, ay naituguyod naman nila kami ng aking kapatid sa maayos at legal na pamamaraan. Parehas na kaming profesional sa aming mga trabaho, samantalang ang aking ina naman ay dating guro na nagkaroon ng negosyo sa pagbibinta ng halaman at mga alahas. Samantalang ang aking ama naman ay nanatiling nurse at nagpalipat ito sa aming bayan upang magkasama-sama kaming lahat. At dito na po natatapos ang aking kwento ukol sa karanasan ng aking ina sa isang dayong tindera na isa palang aswang.